Hello everyone! Welcome back sa ating channel. Grabe na ang init ngayon, ano? It's summer! Obviously, kaya nakaganito na ako, naka-off-shoulder na ako, balik off-shoulder. Pero dahil nga summer, sobrang init. Ang hirap mag-maintain ng makeup, 'di ba? Sino agree? Maliban sa nakakatamad mag-makeup kasi habang ina-apply mo yung makeup mo, tagaktak na yung pawis mo. Clear and good skin, yun na lang ang panlaban natin ngayon. So, I'm working with Palmolive Skin Therapy Facial Bar on this video. Ayan, ipapakilala ko sa inyo yung aking facial bar na ginagamit. Ito yung Palmolive Skin Therapy Facial Bar. Nakikita nyo na to sa post ko sa Instagram, sa IG story. Sinasabi ko rin madalas sa vlog. Actually, facial bar siya, pero ginagamit ko rin siya sa buong katawan because ganun ko siya ka-love. Skincare is lifer sa akin kaysa sa makeup. So, sa mga ganitong panahon na ayoko mag-makeup, at least man lang, ang panlaban na lang is yung clear, good skin. I have oily skin, guys. Etong Palmolive Vitamin C and E, ito yung nag-work well sa skin ko. Pagdating sa facial wash, facial bar, facial soap, unang-una kailangan maging compatible siya sa aking skin, which is my oily skin. Available na to sa groceries, guys. Also sa Lazada, sa Shopee. Ang dami ko nakikita ganito. And in-order ko nga to actually sa Lazada, pero meron na pala sa grocery. Sa malapit na grocery sa amin. Ito yung facial bar, Vitamin C and E. Siguro yung pinaka-favorite ko dito sa tatlo. Mas okay para sa oily skin. It helps brighten and nourish skin. So, para sa akin, especially kung lagi kayo na-expose sa araw, kung gusto nyo mas ma-brighten up yung inyong skin, so ito yung maire-recommend ko. We also have Palmolive Skin Therapy Facial Bar in charcoal powder. Ito naman, it helps cleanse and reveal clear skin. Okay siya sa akin, especially if I'm wearing makeup. Kasi charcoal powder eh. I feel like pag gumagamit ako ng charcoal powder, mas na-cleanse yung aking skin, mas nare-remove yung impurities. And lastly, yung coconut essence na marirecommend ko sa mga merong dry skin because it helps moisturize skin. So, ang pinaka-favorite ko, guys, is yung Vitamin C and E. Pagkatapos ko siyang gamitin, I-feel ko kagad na ang supple and ang soft ng aking skin. And of course, na-brighten up siya kasi yun talaga yung purpose ng Vitamin C and E. Mula nung na-receive ko to, guys, nung December, yeah, I'm working with Palmolive Skin Therapy, pero of course, bago ko i-share sa inyo, ginagamit ko muna siya ng matagal na panahon para hindi naman ako mapahiya sa inyo, guys, okay? So, ginamit ko siya nung December pa, and ang ganda ng effect sa akin. Every time na nagkakaroon ako ng pimples, napansin ko ang bilis niyang matuyo. Yun yung isa sa mga benefits na na-experience ko dito sa Palmolive Skin Therapy Facial Bar. Ginagamit ko siya sa umaga, tapos pag nagsha-shower ako, and pagkatapos ko magtanggal ng makeup, ayan, ito yung aking facial wash or facial bar na ginagamit. Lahat sila mabango actually. Pero ang pinaka-paborito ko is si charcoal powder. Ito yung pinaka-mabango sa tatlo. And ang kagandahan sa facial bar is magagamit mo siya ng hanggang sa maubos talaga. Hindi kagaya ng mga nasa tube, 'di ba? Parang kailangan mo palagyan ng water, madidilute pa yung product, pero ito hanggang sa maubos siya dahil bar eh. Gusto ko rin pakilala to, guys, kasi hindi ko na kailangan pang mag-cut-cut. Nabanggit ko na to before na kapag meron akong paboritong soap and ayoko siyang maubos kaagad, hinahati-hati ko siya. Good thing meron na yung Palmolive Skin Therapy ng ganito. Meron silang special 6 conveniently packed bars. Para sa akin, guys, ito yung marirecommend ko kasi mas makakatipid ka. Travel friendly din siya. Yung mga presyo is ilalagay ko na lang sa description box, pero itong regular size nila is 80 pesos each. So, ayun nga, dahil nga sa Palmolive Skin Therapy, salamat sa kanya kasi kahit na tamad akong mag-makeup lately dahil nga sa init ng panahon, halos hindi na ako mag-makeup. Inuna ko talaga yung soap kasi gusto kong i-emphasize kung gaano ka-importante ang skincare, lalo na ngayong summer, especially sa mga kagaya ko na medyo tinatamad ng mag-makeup, lalo na pag mainit. Lalo na sa oily skin, ang hirap, di ba, guys? So, ngayon, isi-share ko naman sa inyo yung aking tamad makeup routine siguro. Yun ang may tatawag ko sa kanya. Sa mga times na, gusto ko naman magmukhang presentable, pero nakakatamad mag-makeup. So, ito yung mga ginagamit kong products. So, unahin muna natin is sunscreen. Dahil nga mainit na, it's summer, maglagay tayong sunscreen, okay? Ang saya lang kasi ang effortless na ng pag-makeup. Imbes na may ginagawa kang iba na mas importante, hindi na uubos yung oras sa pag-makeup, which is why, thank God. By the way, guys, kung gusto niyo i-share yung experience nyo sa
Palmolive Skin Therapy Facial Bar. Feel free to comment down below. Kasi marami na rin akong naririnig. Mula nung na-mention ko to, alam ko marami na rin nagko-comment na at nagpapasalamat sa akin kasi nakilala nila yung facial bar. And mostly na nakikita kong comments is maganda rin yung effect sa kanila. Cream type blush yung ginamit ko kasi ang tendency pag mainit yung panahon, tapos powder blush yung ginamit mo, pag pinagpawisan ka, wala na. 'Di ba? So, mas maganda yung cream blush. Kahit na pagpawisan ka, andyan pa rin yung blush. O, diba? Drunk blush it is. By the way, listahan ng mga products na ginamit ko nasa description box. Ayan, medyo dinamihan ko kasi magpupulbo tayo. Ganyan ako maglagay. And then, kukuha ako ng loose powder. And then, I'll get my brush. Then, pupulbuhan lang natin yung buong face. Actually, kahit na baby powder lang yung ilagay ko, okay lang. It also helps, lalo na kung meron kang oily skin. Alright, next, sa kilay, aayusin ko lang ng konti yung aking kilay, no? Para mukha naman siyang presentable. Kahit na natatakpan naman siya ng aking bangs. Okay. So, ayan, pwede na natin ibalik yung bangs ko. Actually, kahit ganito lang, okay na. Pero gusto ko medyo ma-open up yung aking eyes. So, mag-lash curler tayo. And then, mascara. Hindi ako nag-contour, guys, pero maglalagay ako ng highlight sa nose. So, para kahit hindi tayo nag-nose contour, pack pa rin yung ating nose bridge. And then, lastly, sa lips, lagay lang tayo ng konti to add color. Parang 5-minute makeup routine ko na rin to. Okay guys, we're done. O, diba, hindi na kailangan na heavy makeup as long as ma-make sure nyo na maganda ang inyong skincare routine. So again, thank you Palmolive Skin Therapy Facial Bar kasi hindi ko na kailangan mag-foundation talaga lately. Parang nilabas lang niya yung aking natural glow. So, ayun, maraming salamat guys. If you wanna try Palmolive Skin Therapy Facial Bars, available na sila ngayon sa lahat ng leading supermarket nationwide. Also sa Shopee and sa Lazada. So, ilalagay ko na lang yung link sa description box. And also their Instagram and Facebook if you wanna check out these products kung gusto niyo pang i-research about it. So, yun lang. Maraming salamat guys sa panonood. Sana nakatulong itong aking tamad makeup routine. Pero skincare is life. Thank you so much Palmolive Skin Therapy Facial Bar for working with me on this video. Maraming salamat sa panonood guys. Sana nakatulong at na-enjoy niyo itong video na to. At kung oo, don't forget to thumbs up. Kung hindi ka pa nakaka-subscribe, make sure to subscribe. I will see you again on my next one. Bye!